Mm. Hi guys! Mukbang, nag-crave ako ng balot. Tapos mayroon tayong durian, mayroon tayong tambis. Ano ba tawag dito sa inyo? Tambis? Tawag sa amin tambis. At saka pipino. Oh, init. Oh, mali. Okay. Wow. Oh. Uy. Nausok-usok ba? Mm. Mm. Sarap. Wow. Mm. Mm. Pinoy? Oh, wala. Pinoy siya. Di ba? Wala. Oh. Hmm? Wala, Pinoy. Hmm. Mm. Sarap. I-on try natin yung durian. Mm.
Mm. Wow. Mm. Mm. Thank you so much guys. Yung tira kong durian, ibibigay ko sa kapatid ko mga palangga. Kaya thank you so much. Thank you for watching. Bye!